Ito yung kalagayan namin ngayon kasi pag-akyat lang nitong mall kaya wala kaming tao. Ayan, walang katao-tao guys. Nakabarikada na yung may nag-positive dito sa amin, kaya pasado na naman kami. Wala kaming buyer, meron man pa isa-isa. Ngayon, ang sitwasyon namin, apektado kami dahil matagal ang parang quarantine dyan, 14 days. Dito sa Centro 7, pag-akyat lang nitong mall. Mamaya pakita ko sa inyo guys yung nakabarikada. Bawal kang pumasok doon, bawal kang lumapit doon. Ganun ang may mga nakabantay ng mga pulis. Akala ko nga may masasama kami sa pag lockdown. Di stop na naman ang hanap buhay namin pag ganon. Buti na lang. Kahit pa paano walang tao man, meron kaming yung nagiging customer na pass by minsan. Meron din online, kaya yun din malaking bagay lang. Nagtitiis lang kami para nasuportahan yung pang-araw-araw na pangangailangan. Hirap, hassle talaga. Nagpakatambay kami. Tingnan natin mamaya guys. Ko sa inyo, pakita ko. Labas tayo guys. Bili ako ng stock. Yan guys, ito yung nilalakad ko, harapan lang. Yan yung may nakabarikada. Yan yung may nag-positive. Hanggang doon sa may kanto. Kaya sarado yan ng 14 days. Sakyan, iikot para iwas. Naglalakad lang ako para doon sa pupunta ako supplier. Ito lang, malapit lang. Di ba kalain na may mag-positive dito sa harapan namin. Kaya ingat-ingat na lang sa mangyayari. Tuloy pa rin ang hanap buhay dito. Nagtitinda. Sana yung mo? Ay, magkano yung ket-ket mo? Ano na ito? Magbera-bala ka na sa akin. Sindihan ka lang ang Ha? Ito na lang. Sugar cap ito. Matamis O yan na lang. Bakit ito? Bago din yan. Yung 50 lang. Sugar cap. Ay, sindihan ko. Bera-bala. Awa, ni mali ko. Wala, umiikot ako kasi wala. Pili tayo ng vitamin C. Oh, baka sobra na yan. Orang beba. Ay, ginoo ko. Pepe, ito lang akong barya. 55 mo na lang ito. 56 ang. Ang laki-laki. Nagkatanak ka na. May 5 ka. Awan. Awan. Daanan mo doon mamaya. Gawata ka 60 ka. Bibili ako ng stock ko eh. Ha? Bibili ako ng stock ko. Dinuan lang ako dito. Ay, wala kaming tao sa baba.
Lumabas ako. Itong bibili ko yung kahapon kong benta. Eh kung hindi ko naman ibili, paano mamaya naubos o kakakain? Kain, dapat ibili agad lang. Ganyan ginagawa ko, makabenta ko. Kanina Oo. ko pagkasa, ibili ko. Bali wala akong pera, basta yung pera napunta sa stock. Oh, yun nga, tama din. My God, bili na kayo ng paninda ng friend Ay, ko. Oh. ilan yun po? Ilan yun, madam? 40. 40? Oo, sakto. Ah, sakto. Oo. Uy, masarap to. Paborito ng... Paano ko na? Magka. Talagang pilitan. Oo, kaya. Pwede ka pa. Ano yun? Ito talaga mas malaki. Sana yun. Ay, masarap din ito. Gusto-gusto yung bagay. Nilakay ko kayo habang ano. Tsaka yung Oh. babae kong anak. Magkano kulang ko? 90. 90. Hindi na lang Anak ko na lang namin. 110. Wala na akong pambili sa stock. Basta maganda yan ah. Ay, okay. Wag na ko na ibalot. Ay, ha? Yan yung magbalik ko, 180 yun. Siyempre, sa Maliit to sobra. payat. Oo. Gusto ko yung mataba. Oh, ito. Mataba. Hindi naman to bulok sa loob. Ay, hindi. Kasi may ano siya, may tama oh. Wala. Wala yan? Wala yan. Okay, sige, sinabi mo eh. Bago yan. Oo. Dabaw? Oo. O sige friend, bye-bye. Ko. Nabili ako ng stock. Dumangnak ka niya ako ng isawang ka. Hindi, imposible pa yan. Nabili ako ng stock sa aking suki. Wait lang guys. Saan ko ito lagay? Mamili tayo ng ano. Keypad. Walang itim. Blue. Where's the black? And blue. Ito may red. Pili muna tayo ng stock. Wala kaming customer doon, natatakot. Ano mas maganda? Sana, tingin Kano to, 1? 2, 4, 6, Ikaw wala. oh, 5, 6, 7, oh, 8. O yan lang, budget meal. My God. Wala pa akong benta sa friend ko maganda. Oh. Ay, napanood mo yung pinasa ko sa'yo? Hindi pa. Panoorin mo ah. Since ano pa kami, 2010 hanggang 11. Hanggang ngayon. Mahaba na Nagsimula yan. sa paninda niya. Yung, alam mo yung paninda niya noon? Kasama sa higaan niya. Doon. Halika na, mamaya na chismis. Ikaw bilang nito, gutom na ako. Oh, di ba kumain? Wala na kahiya ng Muslim talaga. Katardin ng gutom talaga hanggang ngayon gutom pa din. Kaya siyempre ikot-ikot. Oo. Gutom na naman. Buti hindi ka magka-ulcer sis. Mag-ano ka lang Skyflex. Ganyan talaga pag ano, kasama. Meron tipsy yan. O magkano Paul? Tipsy, ano? When? Meron yan. Tipsy, magkano tipsy? Very good. Tipsy. Sa type C, hindi tipsy. Tipsy gusto mo. Kung gusto mo, balit tayo katawan. Gusto mo? Yan yung sugi ko na yan eh. Masiyahin yan. Mabait pa. Magkano? Hindi ako namimili. 590. Ah, wala ko 90. Utang. 1.8. Utang. May sumobra. Dalawa to. Ay, isa to. Ma, tapos na sa'yo? Ano to sa Hindi ako makita. Ako mo tinapay? Magkano to tinapay mo? Pinutin mo tani na. My God. Asa na yon? Globe mo. Ayun, sa ano? Dulo ng Ay, nalipat na kasi. Kuha mo na akong ano, charger. Wanin. Kuha ko ng charger, guys. Charger.
Ito. Ito. Ino da. Huawei pa ini. Mga Huawei nga talon. Tapos Samsung. Bakit ito nakabuka? Ano yun? Antok yung gumawa dyan eh. Kada Oppo din. Ano yan? 3.1, may 2.4. Paripas lang yun. Hindi, minsan kasi. Type C to Inga. Ay, type C yan? Type C ka, bigyan mo ako ng Type C. Sige lang po. Ba't hindi nakalabas? Ayun pala. Yung hindi type C, meron akong ano doon. Ano te? Type C. Ito, type C. Awan. Ito Type C. Ganyan ang gusto mo. Ito, Android, oh. Saan yung Type C? Ayan. Yan. Ito, Yan. Yes. Ito. Yes. Sis, 5 ano, globe. Nagkuha tayo ng ano. Guys, pag i-lockdown pa ng totally, wala na ang pambili. Tapos na ako, guys, namili. Balik na ako sa pwesto, guys. Nakapamili na ako. Yan yung kalikuran ko. Mo, wala kang tao. Wala. Paswertihan lang. Basta, napiyan ko ito sinami mo na iyakan niya. Ay, madilim itong daanan ko, iskinita. Tahimik. Ayan guys, so, wala. So yun guys, dito na ako sa pwesto. Ayan na yung kasama ko. Busy na siya magligpit. Mga pinamili ko. Assemble natin tong ano ko. Stand holder. Ang bigat pala niya. God! Guys, yung bago. Stand holder. Bigat siya. Kapag ganyan yung cellphone mo, talaga yun. Ito muna ilagay natin. Ano ba to? Ay, dito. Wala nang iba to, Les? Sabi ko sa'yo, parang kulang ah. Ayun, my God! Ganito siya. Hindi naman. Siya. Ayun. Lagyan natin. Wow. Ito. Ay, wait lang. Tignan natin yung instruction. Ganyan lang pala. Kasi ikat mo. Ang selfie. Guys, merienda tayo. Ngayon maghahanda yung anak ko. Ngayon, Paano te?
Merienda tayo guys. Kape kami ni Lisa. Break time namin, dalawa. Ayan, kape kami. Tapos may kamuting kahoy kami. Anong oras na? Alas 2. Yung kape namin. Minsan lang naman siya magkape. Kasi bawal sa buntis. Mamaya manervyos. Sabi, ate, kasalanan mo to eh. Pakape ka ng pakape. Tingnan mo, nanginginig na kumiri. Merienda muna tayo, guys. Basta tayo. Butitiun. Sa Bisaya. Butitiun. Bisaya yon. Ibig sabihin, yung malaki na yung tiyan mo. Hindi na mapagkailang buntis na buntis ka na talaga. Merienda muna tayo. Lagay muna kita dyan. Ay, Pepe ta! Pepe! Yun lang buhay namin. Maghapon, ganito kaming dalawa. Solve. Boring talaga, no? Ano naman yan, drama? Wala na ba ibang kulay ng lipstick doon? Les? Wala nang ibang kulay? Meron ako pulang kulay. Tawag na siya kung pumasok niya. Nalala ng guard sabi, ang by 21 na, nag-happy pa mo. Ay, tingin niya mamaya. Wala rin akong ano. Ate! Ano? Naiilang siya. Naiilang yung kasama ko. Ito na mahihain. Kasi ang taong mahihain, walang ano. Walang, anong tawag doon? Meron tawag dyan, Lisa eh. Puntahan. Mapupuntahan or either ano, yung naurungan ka ng ano, hiya. Instead na marami kang mapagtanungan or ano. Yung pilat Maging ko na. friendship. Naman yung bilat mo, bilasa na yan. Bastas. Joke lang guys. Ganito kami dalawa. Walang bata, walang matanda. Break time kasi namin. Pag work yun. Wala, Diyos ko, makulimlim na. Ako, iwan ko ba naman to, Lord? Tama na. naman kami mamaya. Saan kayo pupunta? Doon dinadari ka. Ay, oo. Birthday. Sabi niya magdadala sa pagkain. Nawang ko lang. Ano ning buhok? Parang ang puti-puti ko dito. Maputi ba ako? Ang puti-puti ko. Oo, natural yung putoy mo, te. Kaya nga eh. Yan ang ano. Magasgas. Yun nga yung sa plantita ko. Puti ko talaga, oh. Nag-ano lang sa damit ko. Oo, alam ko na, te. Oo, wala na akong kalamang-lamang. Oo. Oy, guys! Ibig Grabe, sabihin oo, nun, oo. yung nireview ko na, ano, na iniinom ko, yun nga yung kay ano, Ay, ito na yung epekto. Yan na, may pumupusyaw. Tignan nyo. Ikumpara nyo naman sa kamay ko. Hindi naman, okay lang. Okay lang yung kulay. Na? Ibig sabihin may epekto na guys. May proof na. Ito. Kasi na ano ko na ubos. Ay, mayroon pa akong ano, mga 3 inom na lang. Yan, na-prove ko na talaga. Pakita ko na lang yung picture niya kung ano yun, kung yung hindi pa nakapanood. May proof na. Ite-taste ko na naman yun. Nagdadalaga ina. Pasaw. Di ba kasabihan nga, wag nang dibdibin yung problema, basta enjoy lang tayo sa buhay. Kahit marami tayong pagsubok, ingiti lang. Meron man magagalit sa atin, hayaan mo na, tawa na lang mamaya. Ganun lang. Pasok dito, labas na sila. Ganun naman ako. Kasi alam mo, napag-isip-isip ko, yung lagi kang nag-iisip, Tapos ang ano naiisip mo? sakit sa ulo, grabe. Yung migraine na ano, yung hindi mawala-wala, nandito minsan nandito, minsan parang ano, yung alam mo yung dito mo, Lisa? Hindi ka nang din kakain. Oo, malalaglag yung ano mo.
Di hayaan na lang. Basta hayaan mo na si Lord nang bahala. Siya nang bahala. Siyang nakakaalam bawat sitwasyon natin. Ay, buhok ko. Naglawlaw yung buhok ko kay hindi mo na yan ipagupit. Babain ko muna siya kasi itaglamig pa naman. Katatapos ng merienda. Lang guys, rarampa na naman ako. Punta ko doon sa isa kong supplier. Mayroon akong order na online. Mga casing. Kahit konti-unti, meron kang neto na 20 o 30, pwede na. Mga regular customer ko na. Kaya tingnan natin mamaya yung order nila sa akin. Pakita ko sa inyo. See you later! Guys, lalabas ako. Naka-face shield na naman ako kasi alam mo na, bawal. Tara guys, punta tayo doon sa isa kong supplier. Hi guys, nandito na ako sa pwesto. Hindi na ako nakapag-video doon kasi ano, Marami na kayo. busy. Maraming buyer. Marami siyang buyer. Kaya bumalik ako agad doon sa maambong. Ulan. Dali. Oo. Hingi ka muna doon kay Jerry. Kaya, hindi naman hindi pa ako sinisa. Hi guys! Dagdag pa tayo. Oras ng last stress. In Jesus name, sana may dagdag pa. Mabalik yung binili dyan, no? Ay, naku, ang gulo-gulo namin dito. Akala nga naman, dinudumog ng customer, ang ingay. Napapanot na yata ako, Lisa. Guys, ito yung gamit ko, oh. Ngayon, pag nakikita ng mga customer ko, nagugustuhan nila yan. Kasi ano siya, matibay. Yan siya, oh. I-handle mo lang siya. Tapos na-adjust pa siya. Tapos naitatayo mo. In-order ko to sa online. Yan, oh. Alam mo naman ako, mahilig ako magbusisi kung anong maganda sa ano ko, paningin. Yan. Tapos na-adjust yung sa pababa. Ganyan lang siya. Eh, wala pa naman ako pambili ng camera na bonggang-bongga kasi mahal. Please lang muna ako sa cellphone. Kaya ito, na-handle ko siya. Ang ano, ang vlog. Maganda siya guys. Mga buyer ko ano, pag nakikita nila ito, nagugustuhan nila. Kaya sabi ko, i-order ko sila kung ano. Kung sure buyer, yun i-order ko. Dagdag benta rin kahit papano. Ito yung buntis ko. Magkakain lang kayo. Kakain na naman. Ayan o. Conforme, gilingan yung ano nito eh. Gilingan yung ngipin niya. Matibay. Ayan pa yung isa kong ano ko. Paninda. Yung ano nga tawag yan, Les? Tripod. Ayun o. Tripod. Family picture. Ito yung mga pang ano ko. iPad. iPad Air, Tab A, iPad Mini. Tsaka yung pinaglagyan ko ng camera. Ayan o. Hindi siya gumagalaw-galaw masyado. Stand ko siya. Ayan. Mga pang vlog. Tapos mayroon bagong dumating. Ito yung box niya. Mura lang siya. Kayang-kaya. Ang kagandahan niya, hindi mabigat yung ito. Mabigat to. Nagaganyan mo lang siya.
handle. Tapos ito naman, pag nagme-makeup ka, bagong labas siya. Ito yung box niya. Mura lang. Pangmasang presyo. Kaya, display natin. Makabenta. Ayan lang. Ito naman. Ito yung small size. Pero mayroon pa itong mas maliit. Pang sabit mo lang. Pwede rin to sa dashboard ng sasakyan. Malambot lang siya, salpak. Oh, sige, nguya. Nguya lang. Wala, boring na kami dito, guys. Meanwhile, Guys, ito nagpe-prepare na ako. Pauwi na kami. Closing time na namin. Uwi na tayo. Tapos na naman maghapon. Salamat. At kahit pa paano, bliss pa rin kami. Yan lang, guys. See you ulit. Laban lang, Lisa. Laban. Kaya natin to. Laban lang. See you, guys.